Hi, Mga? mga kalabs. Magluluto si Tito Allen, ay Chef Allen, ng Kapampangan Sisig. Talaga? Sinong nag-request? Ako. Ni. So, piniprepare na natin. Anong ginagawa? Ikakat yung onions. Amoy onion. Tingnan nga kung amoy onion. Amoy onion? Hindi. Uy, anong kinakain mo? Ba't di ka magpakita sa kanila? Yay! At saka Tostitos. So, gagawin is pakuluan ang yodi para lumambot. Hindi. Ano? Mark. Huh? Para malalambot. Malalambot. Pakuluin ng baboy and then ihawin. In our cases, Canadian version po siya. Walang air fryer si Tabs at ang Airbnb. I-bake na lang muna. Pakuluin ang pork belly. Bake to desired crispiness. After oven, so naka-ready na rin yung atay at balon-balunan ni Yodi. Wala namang balon-balunan yun. Atay lang for the texture. Instead of course, Kapampangan sisig has no mayonnaise. Or itlog ni Yodi. Itlog mo. Itlog mo! Naiiyak na ako, guys. 1 week na lang, kakancel ko na yung flight namin pabalik. Chop, chop, add onions and then mix. Napang kalamansi, you're ready natin. O, tikman mo. Dapat ang kalamansi. Parang hindi naman siya matamis sa'yo. Matamis, maasim. Tandaan, ang sisig Kapampangan, walang mayonnaise. Of course, walang itlog ni Yodi. At wala. No sizzling plate, fry it in a pan. Gaano karaming sisig gusto mo? Oh, ayan, oh. 3 bandihado? Ano? Sabihin mo, pagtama na. Diba? Diba? Totoo. Yan. Okay. Sa'yo lang yan? Eh, paano yun sa akin?
Wala pa ako. Dadagdagan ko. Ako, 1 kilo sa'yo. Oh my God, Jody boy. Hindi pa nga ako nag-umpisa. Gusto yung rice mo? Ayaw mo ng rice? O rate mo. Nakatok yan. Ayun yung toyo ng sweet. Ang gusto mo. Masarap ba? Parang ayoko nang kumain. Inubos mo. Sisig ala kalaps. Muntik pang mahulog. Sarap. Oh, Yodi. Ba't kanina hindi ka nagsasalita? Ano nangyari? Mababa yung ano ko. Yung ano mo, Great. Ay, ko sasabihin. yung grade. Kasi puro Diablo. Puro Nintendo Switch. Mukhang Mario ka na. Laro ng laro. Oh,